Hi there guys! Welcome back to my channel. So in today's video ay sasagutin natin yung katanungan ng marami sa inyo kung bakit dapat mo nga bang i-take ang BSEd major in English. Hello ulit! Kung bago ka pa lang sa channel na to and gusto mo yung mga ganitong klaseng content, hit mo na yung subscribe button and yung notification bell para updated ka whenever I post videos like this one. So without further ado, let's get started. So before anything else, story time. Nag-post ako last 2020 nung video ko na about education course, mahirap ba? So ilalagay ko na lang dito. And iyon po yung nag-click so far dito sa YouTube channel ko. And I am still receiving lots of questions about kung ano ba yung dapat nilang piliin. Kung elementary education ba or BSEd. And to be specific, maraming nagtatanong kung bakit ba dapat major in English yung kuhanin nila. Ano ba raw yung mga edge, ano daw yung mga benefits, and ano yung mga pwede nilang makuha kapag tinake nila yung program na ito. So sa video na to ay sige, ipo-focus natin yung content na to about kung bakit kailangan mo or dapat mong i-take ang BSEd major in English. So, para hindi ako maligaw, naglagay ako ng code ko dito. Ayan, nagsulat. Old school ako eh. Ayan, sinulat ko yung mga information na dapat kong sabihin sa inyo para wala rin ako makalimutan. So, isa-isahin natin yan. So, simulan natin sa tanong na, why BSEd major in English? So, first is, it allows you to improve your knowledge about English. So, ano pong ibig sabihin nito? Lahat tayo ay may knowledge na about English, di ba? Aminin natin yan, kahit sabihin mo na hindi ako magaling sa English, hindi totoo yun, may knowledge talaga tayo about English. It is just that, hindi siya ganun kalalim, and hindi siya ganun ka, alam mo yun, hindi siya ganun ka talagang ka-complex, unlike nung kapag inaral mo talaga yung program na to. Kasi when you studied the program itself, you will be familiarized with the different knowledge about in-depth English, like yung mga hindi mo talaga alam sa English, ituturo sa'yo yung mga hindi mo pa alam about English. So meaning to say, kung talagang interested ka about English itself, kapag tinake mo tong program na to, marami ka talagang malalaman, no? Like, alam mo yun, nakaka-overwhelm siya kapag tinake mo na, akala mo ganun-ganun na lang yung English, pero hindi pala talaga. So, more on interesting talaga siya. And as for me, talagang nage-enjoy ako habang inaaral ko siya. Second is, gives the opportunity to enhance your communication skills. Tama. Doon tayo sa part na sabihin na natin na si Gabe, given the fact na meron na tayong knowledge about English, di ba? Pero ang tanong, can we put those knowledge into words? Diba? Ayun yung tanong dun eh. So when you take the program itself, tuturuan ka nito na, alam mo yun, i-convey yung sarili mo, i-put mo yung mga iniisip mo into communication or in communicating or versing with other people. And kapag kasi tinake mo yung program na to, parang given na talaga eh, or kailangan mo talagang magsalita and i-communicate yung sarili mo, of course, using the English language, diba? Ano pa? Kapag kasi tinake mo yung BSEd major in English, parang, alam mo yun, parang nakaprogram ka na talaga na dapat maalam ka sa pakikipag-usap, dapat mabilis mo na lang ma-put into words or English words yung iniisip mo, ganun. So, yung dati kasi, yung experience ko, hindi talaga ako kagalingan sa English, guys. Alam ko siya, pero hindi ako ganun kagalingan. Pero nung nag-aral ako or inaral ko na siya, parang nasasanay na rin ako na ma-put into English a word or ma-put into words kung ano man yung gusto kong sabihin. Third, para sa akin, ito talaga yung advantage ng BSEd English eh. It provides you the options when it comes to a job position. So, sige, paano ba natin i-example to? Ewan ko. Ito ay sa aking pananaw lang. Open naman ako sa criticisms, guys. Napansin ko lang na kapag ang isang tao
I graduate ng BSEd English, parang ang laki-laki ng edge niya na makapasok sa isang trabaho. Ako lang ba? Bigyan ko kayo ng example. Kapag graduate ka ng English, pwede kang pumasok as a call center agent. Pwede ka rin pumasok as a private school teacher, English teacher, and pwede mo rin ituro yung iba pang subjects na related sa English. Nagigets niyo ako? Ano pa? Pwede kang maging MC sa events. Pwede kang maging events organizer. Pwede kang maging proofreader ng thesis or ng research. Nagigets niyo ba yung point ko? So, para kasing, lahat na ng benefit, lahat ng advantage na sa'yo kapag graduate ka talaga ng BSEd English. Kasi aside from the thing that you know the English itself, maalam ka sa oral, sa language itself, and of course, sa written. So, gawin ko na lang example yung sarili ko, guys. So, ako, after graduation, nag-work ako as a call center agent for about 8 months. And then after nun, I take the board exam. And then luckily, I passed. Alam niyo naman yan. And then nagturo ako sa isang private school for 2 years. I taught English subject to elementary and high school students. And then, tinuturo ko din yung iba pang subjects na related sa English, like health, ano pa ba? Ano pa ba yung mga tinuturo ko? Basta nakalimutan ko na. Basta yun, related din siya sa English. And ano pa? Nakakapag-proofread din ako ng thesis, ng research, no? Sideline ko yon. Ano pa? Nakakapag-check ako ng mga English essays, yung mga ganun. And kapag may nagpapagawa rin sa akin ng mga, alam mo yung essay and mga na projects na related into English, nagagawa ko siya. So, alam mo yun, nagiging sideline ko siya. So, talagang parang lahat ng advantage na sa'yo kapag BSEd English ka. Para lang sa akin, ha? Fourth, evident na evident to guys, BSEd English makes you versatile. Versatile? Versatile. Hindi alam yung pronunciation. So, bala na kayong maimintindi dun. Pero, in short, ginagawa kanyang flexible. Oh, hindi literal na flexible ah. What I mean to say is that in different areas. Like katulad nga ng sinabi ko, pwede mong pasukin lahat eh. Kapag, alam mo yun, graduate ka ng English eh. Na-related sa English. Like, yun nga, call center, MC, paggagawa ng research, paggagawa ng, ano mo yun, eklabu, kineme, mga ganon. So, lahat magagawa mo eh. And alam mo yun, yung parang kapag kasi graduate ka nito, parang lahat kaya mong pasukan eh, 'di ba? Kaya mong gawin. And ang ano lang kasi, ang ganda din ng impression mo sa tao kapag graduate ka ng English and may degree ka ng BSEd major in English. Maganda ang background mo sa employer. Mapapaisip sila na itong tao na to, magaling to sa oral, sa language and sa written. So hire na natin to. Ewan ko ha, ayun kasi yung perspective ko eh. Or iyon talaga yung thinking ko. And alam nyo guys, before ko din i-take tong BSEd English, nasa isip ko na talaga yung mga yan. Kaya tinake ko to. Kasi feeling ko talaga lahat ng advantage nasa'yo kapag English major ka. Fifth, ito talaga yung minsan nakaka-pressure din eh. So kapag BSEd major in English graduate ka, it makes you a distinct person. Alam mo yun, parang pag sinabing BSEd major in English, parang alam mo yun, parang ang lakas ng dating mo eh, diba? Kasi meron din namang mga course like mechanical engineering, architecture, nursing, ano pa, psychology, mga ganun. Pero pag ito kasi, alam mo yun, kapag ito major in English, parang ang lakas ng dating, diba? Ang lakas maka, foreigner. Charit, hindi. Parang ang lakas talaga ng ano mo eh, ng aura mo eh, or parang ang basta yung pagdating sa dating ganun. Ewan ko ha, hindi ko ma-put into words. Kumbaga parang ito na talaga yung edge mo eh. Parang kumbaga sa ulam maamoy ka ganun kapag graduate ka talaga nito. Kasi ewan ko ha, as for me, ang tingin kasi talaga ng ibang tao kapag natapos mo tong program na to is napaka ano mo eh, high class, parang class ka talaga na tao. And alam mo yun, parang talagang knowledgeable ka sa lahat ng bagay. Ewan ko ha, as for me lang, open ako, comment down below kung disagree kayo sa akin. Pero ayun, talagang kapag graduate ka nito, alam mo yun, inaangat ka niya eh. It gives you that special impression, kumbaga.
So kung hanggang ngayon ay nag-iisip ka pa rin kung dapat mo nga bang i-take yung BSEd English and may sumuntok sa'yo na kahit isa lang dun sa mga sinabi ko kanina, baka ito na yung hinihintay mong sign para i-take mo na rin to. And ako naman, as a BSEd English graduate, as a licensed professional teacher as well, okay naman siya. And alam mo, yung talagang nagagamit ko siya sa lahat ng aspeto and area ng buhay ko ngayon, guys. Walang nasayang sa pinag-aralan ko. Pero at the end of the day, palagi kong sinasabi, nasa sa'yo yan, it's your choice, it's your preference, wala namang makakatipag niyan, di ba? And at the end of the day, ikaw pa rin ang pipili ng destinasyon mo sa buhay mo. Tama ba ako? Thank you for watching and reaching the end of this video. And if nagustuhan mo yung content na to, baka naman pindutin mo na yung like dyan and subscribe kung gusto mo yung ganitong mga klaseng content. And yeah, see you on my next video. Ingat. Bye!